Hoy, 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 hoy! Ah, May boundary, may boundary. Ito ang boundary natin. Huwag kang papasok, trespassing ka. Ha? alam ko. Oh, bakit ka papasok? May bakod nga, oh, di ba? Oh. Kung gusto magipag-usap, dito ka lang. Wala akong tubig, pare. Oh, Aayusin ko dyan. Nandyan yung hose. ako na mag-aayos. Ako na mag-aayos. Huwag ka lang ditong papasok kasi may boundary nga. Huwag ba ko pa rin pinagluloko, pare? Kaya wala akong tubig kasi binulot mo. Inalis mo. Siyempre, gagamit rin ako. Uhaw rin ako. Kaya aayusin ko. wag! Diyan ka lang, buboy. Sabi nga may boundary. Ninit niya. Aayusin ko nga. Wag mo na. Ako na nga ang bahala. Hintayin mo na lang kung may bubulos dyan. Ikaw lang naman ang sumisira dyan. Kaya wala akong tubig. 1 week na kung walang tubig. Maliligo, maglalaba, maghuhugas ako. Tambak na lahat ng labahin ko. Sino may kasalanan? Ikaw nga may kasalanan. Porque nandyan yung hose. Maayos. Ayos. Sino may-ari ng hose? Sa'yo. Oh. Pero yung kalate, sa akin Kanino naman. yung kanaan? Yung bubon? Kanino? Sa'yo. Oh. Bakit ikaw pa grabyado? Diyan ka lang. Ha? Niyo talaga. Ano? Ayusin ko nga talaga. Wag mo nang... Diyan ka lang. Ayan o, naulan. Magsahod ka ng tubig. Hindi yan pwede ipaligaw at sisipunin ako. Maselan ako. Ay, masila. Ayaw ko ng mga ulan-ulan. Ah, ang gusto mo galing sa bukal? Oh. O, di magpigid ka rin. And, pag ano ka rin, gawa ka rin. Umaapaw na yung tubig doon, oh. Yung drama umaapaw na. Flowing kasi. Ganyan kasi pag may mga tubig. Kaya diyan, gumawa ka rin. Ha? Flowing kasi. Flowing. Ako walang tubig. Hmm. Ayusin mo na. Kung ayaw mo akong padaanin dyan. Mga boundary. Wag na. Magpaano ka na lang dyan. Magpahukay ka na lang. Irereklamo kita kay Kapitan. Ay, ano pa? Ano Ang mas tubig, kapitan? para yan sa lahat. Hindi yan para lang sa'yo. Mag-isa ka lang dyan. Tapos, nandyan lahat ng tubig. Madami kami. Hindi mo lang nakikita. Ano sila, mga invisible na? Hindi. Pag wala ka, saka sila dito pumupunta. Ayun o, nalakas dan ulan o. Mababasa na ako, sisipunin na ako. Sino namang papagamot sa akin? Ikaw! Hindi! O kaya nga, padaanin mo na ako. What? Diyan ka na lang! Nang maayos ko na nga ngo. Bahala ka sa buhay mo. Basta ako, wag kang papasok dito ha. Boundary to ha. Lumalakas ng ulan talaga. Wala akong pakialam. Wala na akong tubig doon. Wala akong pakialam. Marami akong labahin doon. Anong labot to? Yung mga plato, itatapon ko na yan. Itapon mo na. Bumili ka na lang ng disposable. Padaanin mo ako, pare. Wag. Aayusin ko yan, pare. Wag! Puro ka wag! Ang kulit mo na. Ibigay mo na nga yung tubig doon papunta sa akin para hindi na ako dito dumaan. Oh, pumuwi ka na. Mamaya, ayusin ko na. Ang kulit mo. Ayun na! Wag! Ang Ayan kulit. na, napakalakas na ng ulan. Napakadamot. Ang tubig para sa lahat. Naulan, sisipunin ako.